Hello guys, gala tayo dito sa Mag-aso, dito banda sa Dumaguete City. Papunta itong Valencia, Barangay Mapulang Lupa. Okay, baka makapunta tayo dito, makagala. Marami ditong magagandang puntahan, mapasyalan ng mga tanawin dito. Ayan o, volcanic, Mag-aso volcanic yung maso. Yan o, yung volcanic. Yan. At ito ang hanging bridge. Hanging bridge nagawa sa kahoy. Wala na picture di ba? Lompat yuk. Kata.